Hello. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Mayng hapon, mayng gabi, ug maayong buntag sa akong mga organic friends, no? For today's vlog, Hello. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Mayng hapon, mayng gabi, ug maayong buntag sa akong mga organic friends, no? For today's vlog, initin ko yung pagkain na bring home. Nakadala ako ng fried rice at saka chicken. So, initin natin. So, samahan niyo ako mga iring. Tara na, para mag-lunch tayo. Initin natin ang chicken. Lagyan natin ang chicken dito. Lagyan natin konti ng ang chicken, mairing suka at saka patis. Toyo. Konting siya, parang masarap siya. Magiging. Lagyan natin ng black pepper. Ayan. So magamit tayo sa mahiwagang olive oil natin. So hindi lang masyadong maraming mantika. Olive oil. Ayan. Si Lia, ang chismosa, gawa tayo ng i-fry natin ang chicken. Kasi fried na siya pero hindi siya masyadong luto. Gusto ko crispy. Ayan. Gusto ko siya crispy. Para masarap. So ito na ang chicken natin. Para crispy siya mga iring. Kasi minsan yung chicken. So lagyan natin konting panglasa. Para masarap siya. Ayan. Garlic, lagay natin ang garlic dito. I-fried natin. Para mabango siya. Ayan yung style ko. I-fried natin ang garlic. So, timplado na ang chicken ulit. Jumbo chicken. So, ayan. Gusto ko siya, crispy. Baliktad ko na.
automatic na siya mag-go. So let's go na mga iring banbanon, kain na tayo. So samahan niyo ako. So mayroon tayong fried chicken. Crispy fried chicken siya, bongga. Sausaw natin sa sili, no? Ang daming chili powder. Sarap. Kali, nakay food. Nakay food. Kanis liya. Chismoso sa niya kaayo. Masarap mga iring pa sa makinamot. So, ang sausawan ko. Kami. Sarap, no? Kaayo. Basta magkinamot mga iring. Bring home food. Kasi may nag-birthday eh. May kay mairin. Nga unta. Hindi din ako na mahurot na. Cheers. Lami siya mga iring. Crispy. Busog na ko eh. Thanks God. Di na ko mahurot para unya na sa mga iring ha. Para dinner. Di na ko mahurot half lang sa. So sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar mga iring banpanon, punos kasakit o punos kalipay. I-chika mo, ilaglag ni Leah. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. And please don't forget to subscribe my channel, Iring Banbanon. And please like and share. And comment. God bless and bye-bye.